Sa ulo ng mga nagbabagang balita, makaka sa motorsiklo na hulihan ng hindi rehistradong baril. Development ng Baguio City Public Market malapit ng isalang sa Swiss Challenge. Iba't ibang klase ng berries alok ng isang farm sa Baguio City. At iba't ibang putahe na niluto sa Kawayan, bida sa ikalimang Tinongbo Festival. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Malapit ng isalang sa bidding o Swiss Challenge ang development ng Baguio City Public Market matapos ang halos isang taon nitong negosasyon. Magbabalita Charles Limon. Taong 2020, nakuha ng SM Prime Holdings ang original proponent status para sa development ng Baguio City Public Market. 2021, sinimulan ng lungsod at ng SM ang pagbalangkas ng terms of negotiation para sa plano. Mula sa dapat na 45 araw na pagbalangkas, inabot ito ng halos isang taon. 34 terms yung parati ko sinasabi, no? Siguro we're down to around 2 or 3 na lang, no? Unit cost na lang pina-finalize namin eh. Unit cost of the area. Kung parking yan, kung retail area, kung relocation site, pina-finalize na lang namin yan. After that, then we can say that the whole thing is, the whole negotiation process is completed. Magiging gabay kasi ito sa paggawa ng terms of reference na siyang masusunod para sa implementasyon ng development. Ilan sa mga natitira pang pag-uusapan para sa terms of negotiation ay ang halaga ng development, unit cost ng bawat area ng palengke, at right of first refusal. Well, ang target namin is to come up with the TOR this end of this whole month of January. No? Kaya lang, siyempre, nagkakaproblema kami sa mga meetings kasi you cannot have a meeting without any quorum. Okay lang may quorum, busy kasi lahat during the start of this year, 2023. Kung magkataon, maaari nang buksan ang proyekto sa bidding o Swiss Challenge. Dito, ikukumpara ang alok ng SM laban sa ibang kumpanya na may ibang alok din para sa development ng palengke. Mula sa orihinal na 4.5 billion pesos, umakyat na ito sa 5 billion pesos. Kung matatalo ng ibang developer ang alok ng SM, posibleng mapasakamay ang development ng palengke sa mananalong bidder at dadaan muli ito sa pagbalangkas ng bagong terms of negotiation at reference. Kung wala namang makakatapat sa alok ng SM, inaasahang sisimulan na ang development. This proponent na nirelease natin OPS has the right to match whoever will give a better proposal. Yun ang advantage nila. Ayon kay De La Peña, marami ng national at international na mga kumpanya ang interesadong hamunin ang alok ng SM. Sa una o ikalawang quarter ng taon, inaasahang bubuksan ang Swiss Challenge. Isa sa publiko naman ang plano ng SM sa pagsisimula ng Swiss Challenge. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ginawaran naman ang Luacan Police Station bilang kauna-unahang PGS Institutionalized City Station sa buong bansa. Narito ang balita. Sa ilang taon ng pamumuno ni Raymond Rui Vivar bilang chairman ng BCPO Station 4 Advisory Council, napansin niya ang tuloy-tuloy na pagbabago ng 13 barangay na nasasakupan. Bukod sa mas bumabang crime index, mas naging maganda raw ang relasyon ng komunidad sa mga pulis ng Luacan Police Station. Dati-dati yung mga tao, mga constituent, kahit bata, kahit mga binata, takot sa pulis. Ngayon, yung relationship ng mga police personnel and the community magkalapit na ngayon. Hindi na sila natatakot. Kung maaari nga, babatiin nila pag lumilibot ang mga pulis. Nung araw, takot na takot. Pag may pulis, tatago na yung mga tao. Ngayon hindi. May
Ibig ko sabihin, respeto sa bawat isa. Na-gain ng pulis yun. Sa tuloy-tuloy na police visibility at pagsisilbi, mas nabuo raw ang respeto ng mga residente sa mga pulis ng istasyon. Ayon kay Police Major Nixon Budique, Station Commander ng Luacan Police Station, resulta raw ito ng kanilang mga natutunan sa Performance Governance System ng PNP para sa Patrol Plan 2030. Ito ang Integrated Transformation Program ng PNP na layong mapalakas ang peace and order at mga programa para sa mas maunlad na pamayanan at residente. Mayroon itong 4 na stages: initiation, compliance, proficiency, at institutionalization. Hindi naman siya ganun naging kahirap since na-supportive naman po yung mga stakeholders namin, especially yung support ng headquarters namin headed by the city director, at saka yung mga personnel namin is talagang willingness nila magtrabaho. And so with the yung mga naunang umupo sa akin sa Police Station 4, ito yung result ng mga activity namin. Pero hindi lahat ng istasyon ay nabibigyan ng pagkakataon na mapasama sa PGS institutionalization. For unlike the previous stages, application for the IEP is voluntary. Thus, only those who deem themselves ready and only those who are brave enough to undergo the said stage are the ones who apply. Kaya't ipinagmamalaki ng Police Regional Office Cordillera na kamakailan lang ginawaran ang Luacan Police Station bilang kauna-unahang station level sa buong Pilipinas na nagawaran ng institutionalized status. For this milestone, we acknowledge the courage of Baguio City Police Office Station 4, more commonly known as the Luacan Police Station, through the leadership of its station commander, Police Major Nixon Budique, for taking up the challenge to undergo the institutionalization evaluation process of the PGS. They did not just pass the process, rather they completed it with the most coveted Gold Eagle Award. Commitment towards transformation and in-depth internalization of the PNP Patrol Plan 2030. Para sa BCPO Station 4, ang pagkakaabot sa PGS institutionalized status ay hindi lamang isang parangal, kundi magsisilbing gabay sa mas mabuting pamamahala at pakikipagtulungan para sa komunidad. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Iba't ibang klase ng berries ang alok ng isang farm sa Baguio City. Ating alamin ang mga tips sa pag-aalaga nito at kung paano kumita sa mga berries kay Jose Robert Inventor. Ito yung tanim natin na blackberry. Ang tamis niya pag kulay black na talaga or yung tinatawag natin na dull black. Mahilig mangolekta si Wilmer ng iba't ibang klase ng tanim. Kaya noong 2016, naisipan nitong magbukas ng sariling farm. Strawberries ang unang tanim niya sa kanyang munting hardin. Pero sinubukan niya ding magtanim ng iba't ibang klase ng berries. Nagsimula siya noong 2016. Pero pure na lahat is strawberry talaga. Tapos nung napag-isip namin na mag-collection ng mga iba't ibang berries para masubukan din kung pwede dito sa atin, is yun, nangulikta nga kami, and ang ginawa namin is pinarami namin hanggang sa nakita namin na maganda siya, pwede pala siyang mag-produce ng marami, kaya ayun, tuloy-tuloy na yun na yung mga tinanim natin. Raspberry, strawberry, blackberry at mulberry ang makikita sa kanyang farm sa Sitio Basili, Apugan, Baguio City. Actually, alam mo naman, yung mga berries is special talaga yan. Yung iba, parang nagiging rare na kasi siya. Kaya yun yung isang dahilan kung bakit na natin to, na pwede nating ibalik na itanim. Kasi karamihan kung sa bundok-bundok mo lang mahahanap o iilan lang. Mahalaga rin daw na malaman ang klase ng berry na itatanim. Kasi pag kulay pula pa lang siya, yung mga ganitong kulay, hindi pa siya hinog,
o medyo mapait pa o maasim. Kaya ang kagandahan pag nagpipiking tayo ng blackberry natin is yung kulay black talaga, yung mga ganito siya. Ayan. Para at least malasahan natin yung kung gaano siya talaga katamis. May blackberry tayo na thorny and thornless. Ayan. Sa raspberry naman natin, may raspberry tayo na yung namumunga ng itim and may raspberry din tayo na namumunga ng pula talaga. Ayun. Sa pag-aalaga naman ng raspberry at blackberry, mahalaga daw na mapanatili ang 1 metrong tangkad ng tanim. Nakakatulong daw ito sa pamumunga ng mga tanim. May gagawin ka talagang ikakat mo talaga siya. Top cut yung tawag kasi namin. Na dapat may mamimintin na saktong height ng plant. Naging distributor din ito ng runner sa iba't ibang parte ng bansa. Ang nagustuhan ko talaga dito sa pagtatanim ng mga to is malaking tulong para sa aming pamilya. Kasi yun nga, dito kami nakakakuha ng pagkain namin. Dito muna na mimintin yung pagsasama-sama yung pamilya. Kasi yun nga, nag-i-enjoy kayo na kung paano magtanim, mag-alaga ng mga halaman, ganun. Bukas sa publiko ang kanyang farm para sa mga nais mamasyal o kaya sa mga gustong matutong magtanim ng berries. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, magkaangkas sa motorsiklo na hulihan ng hindi rehistradong baril. Yan at iba pang mga balita, abangan. Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw na paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Hinuli naman ng Baguio City Police Office ang 2 lalaking sakay ng motorsiklo matapos silang mahulihan ng baril na hindi rehistrado. Magbabalik sa report, Charles Limon.
Sa detention cell ng Baguio City Police Office Station 2, nagpalipas ng gabi ang lalaking ito. Hinuli kasi siya at ng kanyang angkas sa motorsiklo kahapon sa Upper Pingat, Baguio City ng mga miyembro ng Baguio City Police Office Station 2 at City Mobile Force Company. Nung na-intercept natin itong dalawa na sakay ng motor, unang-una wala silang suot na helmet. Nung pinara natin, chinik natin, wala man lang may pakitang driver's license. Chinik natin yung papeles ng motor, walang maipakita. Galing umano ang dalawa mula sa direksyon ng Barangay Pingat, Baguio City at patungo sana ang mga ito sa direksyon papuntang La Trinidad, Benguet. Ayon sa mga pulis, kahina-hinala raw ang naging kilos ng dalawa. Accordingly, nung in-interview natin sila, hindi nga nila alam yung mga lugar dito. Tapos, nung tinanong natin yung mga pangalan nila, nag-iisip pa sila eh. Kaya nagduda na tayo kung anong pagkatao ng mga ito. Dito na nagduda ang mga pulis. Nang buksan ang compartment ng kanilang motorsiklo, tumambad ang isang kalibre 45 na baril na may 7 bala. Tinanong natin kung meron bang papeles, kung anong trabaho nila, meron ba silang papeles na mag-possess ng ganon. Wala na silang maipakita, kaya hinuli natin sila sa violation ng RA 10591. Nakausap ng news team ang rider ng motorsiklo pero tumanggi itong magbigay ng pahayag sa harap ng kamera. Kahiya ako sa akin, baka yung pamilya mo. Hindi mo na isinapubliko ang pagkakakilanlan ng dalawa habang iniimbestigahan pa ang mga ito ng PNP. Isa sa ilalim din sa ballistic examination ng baril kung sangkot ito sa krimen. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinasinayaan naman ng probinsya ng Pangasinan ang kauna-unahang vaccine cold room. Tugon daw ito para sa sapat na pangangailangan ng mga imbakan ng mga COVID-19 vaccines. May balita si Jose Robert Inventor. Upang matugunan ang pangangailangan ng probinsya ng Pangasinan sa imbakan ng mga COVID-19 vaccines, noong Miyerkules, pinasinayaan ang 30 cubic meters na walk-in vaccine cold room sa Pangasinan Provincial Hospital sa San Carlos City, Pangasinan. Handog ito ng UNICEF at COVID-19 Vaccines Global Access o COVAX. We are confident that this support will further strengthen COVID-19 vaccination, and hindi lang po COVID-19 vaccination. We also want this walk-in cold room to support especially routine immunization services. Kasi po alam niyo po sa buong mundo, ang Pilipinas po, we belong to the top 10 countries in the world with the most number of unvaccinated children. So yung tinatawag pong zero-dose children, wala man lang isang bakuna. And we're not proud of that, no? So we should really, we should have the collective effort to reach those children. And hopefully po, with the support, the province of Pangasinan can also reach those children that are perennially unreached now with routine vaccination services. Aside, of course, from COVID-19 vaccines as well. Magsisilbi itong lalagyan ng mga COVID-19 vaccines at iba't ibang klase ng bakuna na kailangang iimbak sa mas mababang temperatura. Maraming salamat po talaga sa UNICEF because this will greatly benefit the entire province of Pangasinan. Ngayon po, mas marami na po tayong masustore na bakuna. May we vaccinate more people through this project onwards to herd immunity against vaccine-preventable diseases. Kayang mag-imbak nito ng 14 million doses. Umabot na sa 2 milyong katao sa Pangasinan ang nakatanggap ng kumpletong bakuna laban sa COVID-19. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Putok sa ating social media ang ginawa ng isang vlogger na si Alex Gonzaga sa isang waiter during the celebration of her 35th birthday. And ano naman ang pwedeng isampa ng tao na nakaranas na pinahid yung icing sa kanyang noo? Ito may criminal liability under Article 287 of the Revised Penal Code. At ito yung tinatawag nating unjust vexation.
Ano ba itong unjust vexation? Ito ay krimen na tungkol sa conduct na behavior ng isang tao. So, pag yung behavior at conduct na yan ay annoying or irritating to the senses, you can now file a criminal case for unjust vexation. And of course, ang pinaka-importanteng i-discuss natin ay yung penalty. Kala nyo, maliit lang siya, no? Arresto menor or 1 to 30 days in prison or a fine of 1,000 to 40,000 pesos. Of course, upon filing of the criminal case, automatically may civil case yan. So, whoever is the offended party here can ask for damages from the offender. That is based on Article 101 of the Revised Penal Code. Sunod, iba't ibang putahe na niluto sa Kawayan, bida sa ikalimang Tinongbo Cookfest sa Pugo, La Union. Ang kuwento abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ibinida naman sa ikalimang Tinongbo Festival ng Pugo, La Union ang iba't ibang putahe na iniluto sa Kawayan. Atin niyang silipin sa kwentong ito. Sama-sama tayo, salo-salo tayo, magtinumbo. Makisindi tayo ako, no? Di tayo makasindi. Malamarathon sa bilis ng kamay ang mga residente ng Pugo, La Union sa paggawa ng apoy gamit lamang ang pinagkiskis ng mga kawayan. Ang apoy na ito, magsisilbing lutuan ng iba't ibang gulay, karne, kanin, kakanin at lamang ilog. Pero ang pagluluto, hindi sa kaldero, kundi sa kawayan. Lahat ng mamamayan, tulong-tulong sa paghahanda, pagdiriwang sa punggan ng kasiyahan. Ito ang tagpo sa Cookfest ng ikalimang taon ng Tinongbo Festival ng Pugo, La Union. Sinalihan ito ng 14 na barangay ng bayan. Isa sa mga kalahok, si Nanay Asel. Anya, mabusisi pero sulit raw ang pagluluto sa kawayan. Mas masarap po yung luto po sa kawayan kasi yung amoy ng bolo sumusuot sa kanin, sa niluluto po. Tinitignan muna namin, ma'am, kung tinitikman namin, kung tinitisting, kung luto na talaga. Tsaka ma-identify mo rin, ma'am, kung luto na kasi yung mga bolo natin parang nasusunog na. Paano natin sinisigurado, ma'am, na luto na bago siya masira? May mga times ba na nasisira yung bolo? Paano yung gagawin natin para talagang mangyari yung process na kailangan? Inuurasan namin, ma'am. Kasi alam naman namin yung kung mga ilang oras maluluto yung ilalagay. Kung halimbawa, ma'am, mahirap malutuin, ilalayo muna sa apoy para ma-in-in siya. Halimbawa yung mga kanin, ganun po. Ano bang pagkakaiba ng luto sa kaldero at luto sa kawayan? Mas masarap po yung luto po sa kawayan kasi yung amoy ng bolo sumusuot sa kanin, sa niluluto po. Ihahain ng pag-asa't
Ganito rin kung magbantay ng niluluto si Justin. Sanay na kasi ito dahil kahit hindi pista sa pugo, madalas na siyang magluto sa kawayan. Mga picnic, ganon. Kahit nasa bundok kami, pwede. Gaya ni Justin, tradisyon at kultura na ng mga Puguwenyo lalo na ng mga mangingisda at magsasaka noong unang panahon ang pagtitinungbo. Sa mga ilog at bundok na lamang kasi ang mga ito kumukuha ng mga pagkaing iluluto sa kawayan na siyang pagsasalu-saluhan tuwing tanghalian. Matapos ang ilang oras ng pagluluto, sabay-sabay isinalin palabas ng kawayan ang mga putahe sa iba't ibang malikhaing lalagyan. Very successful ngayon yung staging ng ating 15 Bukog Fest ngayon. Kasi as nakita natin, may mga bagong innovative yung mga participants. Saka may nadagdag na kumbaga ginawa na specialties, mga bagong naman, style ng mga pagluluto. We have Mawaswas! Mawaswas! Norte! Hinirang ang Arroz Valenciana ng Barangay Mawaswas Norte bilang Best Specialty Dish. Overall champion naman ang Barangay Cuenca na maliban sa kanin, dinengdeng at kinamilan na kinakailangang ihain ng bawat grupo ay naghain na rin ng dinengdeng na mais. Hinaluan nila ito ng dahon ng ampalaya, oyster mushroom at hipon. Bukod sa nakamit na panalo, may mas malalim pa silang hangad. Gusto namin ipahiwatig yung paggamit ng natural na ingredients, hindi kagaya ng mga artificial. Pag hindi huminto yung festival dito sa Pugo, talagang yung mga henerasyon natin makikita naman ng kami sa susunod na generation sigurado. Sa isang salo-salo nagtapos ang nasabing Cook Fest. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday!